Handa na ba you? Handa na mi. Ano? Handa na ni? Handa na mi. BBM or Pacman? Epal o bida-bida na miyembro ng gabinete? Kung may susuportahan o i-endorso man si Pangulong Duterte sa pagkapangulo, anong letra kaya ang meron sa kanyang pangalan? Oh. Cellphone. Face mask. Alcohol. May one and only. Yan! Ang aking mga kaibigan ngayon, mga millennial. Maraming mga nega gusto ko ipa-deport sa ibang planeta. Day after day, I must face a world of strangers. Ang bandila ng Pilipinas sabay-sabay taas. It will take a strong man. Alright! Pwede bang tumayo para ipakita kung anong suot mong pang-ibaba? Ang basketball. Pakita mo, dadamayan kita kasi naka-shorts na yun. I was expecting harder questions like love life. Oh, Ina and Michael, ito pinakakatakutan ko na programa niya. Diba, it's always nice to see yung lighter side ng mga ini-interview natin. It's been a wonderful experience tong pag-guest ko sa inyong show. Ngayon lang ako nakaranas ng ganito. Matanggal na stress. Maraming salamat, lalo na sa Ratatat. Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan. Good morning! It's March 20, 2024. Oras na naman para makapagkulitan at tuntuhan kasama mga taong nasa sentro ng balita ngayon. Dito lamang po yan sa Politiscoop. Ako si Ina Andolong. Michael Vade po, good morning. Naligo na ba kayo? Dahil El Nino na is real. Kahapon lang, Ina, may balita ang Metropolitan Water Works System, WSS, na magbabawas daw sila ng pressure ng tubig next month. Yan. Kaya mag-ipon-ipon na at magtipid-tipid naman kayo sa tubig. Ilabas na naman ang mga timba-timba. Oo, punuin ng lahat. Punuin na lahat yan. Sige. Ay, Yan. nako. Anyway, okay. Oh. Naku may bagong pahayag. Si Vice President Sara Duterte sa gitna ng patuloy na mga pagbati ko sa kanya. Ang pinakabago po kasi na sinasabi tungkol sa kanya, ang pagpuna ng ilang mambabatas sa pagpunta niya sa SMNI rally na nanawagan para sa pagbibitiw sa pwesto ni Pangulong Bongbong Marcos. Pakinggan po natin ang bahagi ng kanyang statement. Mainit-init pa yan. Is a matter that I have not discussed with former President Rodrigo Duterte, nor have I discussed my positions on national issues with President Ferdinand Marcos Jr. On separate occasions, the President and the former President similarly expressed concerns over my well-being. I assured them that I would take care of myself as I carry out my duties and responsibilities as Vice President and the Secretary of the Department of Education. It is clear that both men are blessed with the heart to respect the will of a woman. Both leaders are also gifted with the wisdom to know that I am not a problem and I do not need to be solved. Rather, this is the time to focus on the work that needs to be done for the country. Ayan, ang sabi niya, Focus daw. Hindi daw siya problema. I am not a problem that needs to be solved. Sabi ni VP Sara, mas dapat pagtuunan ng pansin ang ibang mas mahalagang problema ng bansa tulad ng pagtaas ng presyo ng bilihin at terorismo. Yan, focus po tayo guys. Sabi nga, keep your eye on the ball. So usapin naman ng charter change, hindi man aabot bago sa Holy Week break. Sinabi ni Senate President Mig Zubiri na on track naman daw ang Senado sa pagpasa ng panukalang economic charter change. Yan ay kahit na kinukumbinsi pa rin daw nila ang ilan nilang kasamahan para makakuha ng sapat na boto. Ang pinakamahalaga kay Pangulong Marcos, pareho daw ang resolusyon impapasa ng Kamara at ng Senado. Excited na ba kayo dyan? Yan. Yan. Okay. Yan po ating pag-uusapan natin kasama. For the first time here on Politiscoop, ako, Bicol Party List Representative and Chairman of the House Appropriations Committee, Congressman Zaldico. Good morning, sir. Morning, sir. Kong. Hi, good morning, Ina. Good morning, Michael. Magandang umaga. And glad first time kong
attend dito sa inyong political school. Very popular and very, like, come on, but I'll try to, answer. Medyo mahirap to, bawal lang sa politiko, pero Ganon. politika means, but I'll try to, answer. Teka muna, Kong, what do you mean bawal ka sa politika? You can't, Because were you told? Chairman, I'm the chairman of the appropriations, mas kasi more on the budget side. Tama. But baka kasi medyo let the talagang matatagal na dyan on the but I'll try to to especially yun bago. Yeah. Yan, Okay, oo. sige Kong, unahin na lang po natin. Let's get this issue out of the way if you are hesitant to talk about it. Yung statement po ni Vice President Sara Duterte yesterday, ayun na nga, sabi niya, no, parang naputo lang yung first part nung soundbite, but what she was saying was she has not spoken to the President and the former President about her positions, on national or certain policies. But as far as she's concerned, aware naman daw po yung dalawang leader that she is not a problem that's need to be solved. Of course, as we know, some of your colleagues at the House of Representatives have been, expressing their concerns tungkol sa pag-attend po niya sa isang malaking gathering, SMNI rally, which basically turned out to be an anti-administration event. Ikaw, what do you think about that? And yung sinabi po ni VP Sara sa statement niya kahapon? Well, tingin ko yung ating taong bayan nagsalita na matalino naman po ang ating taong bayan about what they think, Previously, if I naalala ko, previous administration, usually when the president is out, especially when the president is out, hindi dapat natin sana nagrarally, pinapahiya ang ating Pangulo. Dahil, po respeto po yan ang ating Pangulo, dala-dala ang bandila ng Pilipinas. And usually po, hindi, inaatake yan ang ating Pangulo. But, I don't know what's the Vice President's, point of view. Sinasabi, respetuhin natin. Let's respect her. But, yan ang usual stand ng ating bansa na pag nasa labas ang ating Pangulo, bigyan natin siya ng dignidad, bigyan natin siya ng honor kasi dala-dala niya po ang Philippine flag to rally for support in big nations, and matagal na po nawala ang respeto sa ating bansa, and kailangan ho natin ibigay, being isang Pilipino, being isang mamamayan ng ating bansa. Sana wag natin inaatake ang ating Pangulo pag nasa labas. Yan. Ako, pa-focus ako sa focus. Kasi itong sinabi ni VP Sara, Kong, di ba kayo sa Kamara lalo? Ano bang focus? Naka-focus ba tayo sa trabaho at hindi sa mga bickerings na yan? Ano bang focus ngayon ng Kongreso na kumbaga sinasabi ni VP Sara ay mag-focus po tayo? Tayo ba po ba kung ay naka-focus sa mga national development policies and bills po ng Senado, ng Kongreso? Yes, Michael and Ina, almost lahat pong priority bills ng ating Pangulo. Nawala si Paul. Hintayin natin, ha? Si Mike, baka Hintayin magulo natin. na. Ayan. Okay, Ayan. go ahead, sir. Ayan po. Okay, You're go ahead, back. Nawala. Yes, of course, sa amin sa mababang kapulungan, almost lahat pong bills na priority were almost done. Kahapon, report ng aming speaker. And natapos na po lahat, and ang aming and for today tatapusin ho namin yung RB 87, which is the most important bill na malaking bagay po sa ating bansa and sa ating mga mamamayan para ho maihahon tayo sa sa poverty level. Opo, ang tinutukoy syempre ni Kong ay yung
panukala sa economic charter change. Sir, yung Senate, sa inyo parang basically medyo kampante kayo that you'll be able to finish it before the Holy Week Lakado break. na. Until this week na lang yan. Si Senate President Mig Zubiri, ang sinasabi niya, on track, pero kailangan pa syempre kumbisihin. Ang kanilang, I don't know if they have enough numbers there at the Senate. And that's a concern of some as well. Ano po ba mangyayari pag ganon kung kung sakaling hindi makakuha ng sapat na numbers to support that economic chacha at the Senate? What's going to happen? Well, yan ang problema talaga pagdating po sa charter change. It's been 37 years na ho yan na tayo lang ho ang bansa sa buong Asia and sa buong mundo na hindi man lang ginalaw ang ekonomiya, ang change sa constitution. Ang US po is na ilang beses na ang ating mga neighboring countries ilang beses na nag-change for the betterment katulad po ng Singapore, Hong Kong, lahat po yan umaasenso dahil kahit sa anumang pong negosyo or sa ating mga malalaking kumpanya, kailangan po tayong mag-innovate para ma-reach ho natin yung dapat na GDP. Anyway, going back din, Ines, tanong mo na ano po ang mangyayari. Yun po ang sa amin po, gagawin lang ho namin yung aming trabaho being lower house na maipasa. And ang Senate naman sana po mai-convince ng Senate President Mig Zubiri ang kanyang mga kapwa Senado na para naman sa bayan. And natutuwa ko kay Senator Bato, dati na-interview siya, sabi niya, whatever happened for the country, even if I lose my seat, I will do it for the country. Pero wala akong plano ang Kongreso na alisin ang ating mga senador o kaponi. Ang ano lang po talaga is para po sa ating bayan na umasenso and kailangan naman po talaga. It's almost 37 years. Lagi po sinasabi hindi pa panahon. Pero makita nyo ho, nasa dulo na ho tayo sa buong Southeast Asia Pacific, Southeast Asian nation. Tayo na po ang pinaka mababang growth na unisa na ho tayo. Dati ho tayong number 2 sa Southeast Asia. Ngayon po, nasa dulo na ho tayo. Tinalo na ho tayo ng Vietnam, Myanmar, Cambodia. So medyo napakasama ho na ng state of our economy. Ako, kung ang sundot ko dyan, ito na. Kasi, di ba parang naririnig naman natin na ang Senado at ang Kongreso, pati ang Pangulo, nung sinulong niya po ito, nung magkasabay, na kayo nang bahala dyan, Senado na manguna, pero sila nauhuli po ngayon, nauna na ata kayo. No? Pero yung recent rally po, doon sa Liwasan Participation na kasama po si dating Pangulo Duterte, sabi niya, di ba, may babala siya eh. Ingat kayo, baka term extension yan. Sa inyo po kung qualify this po para sa ating mga nakikinig at panonood sa ating daang bayan. Meron po ba sa inyong pinanukala sa Kongreso na kahit anong salita na maaring magdulot o magbigay ng pangamba na bukod sa economic provisions ay baka magkaroon ng term extension? Meron po ba na kolatilya doon o ano man po, Kong? Wala po, zero. Ilang beses nang yan pinadala na sa Senado. Wala ho sa RB 87, RB 86, wala pong nakalagay na isang sentence or what na merong term extension or merong, wala po, zero po. Purely economical and hindi ho namin alam kung saan nang gagaling ang sa kanilang worry na sila'y maalis unang-una. Marami hong kapartido sa Kongreso. Sila, ang NPC, marami rin kamag-anak, maraming kapatid, maraming anak. And so, it's impossible for us na alisin po ang ating mga senador, So, medyo, at iba ho nakikita namin, hindi ho yon ang reason bakit ayaw nila ano po. Ano ba kung ang reason? Sige. Maraming narinig kami last week, mayroon na nag-away po sa Senado na
inaway, in fairness sa leadership, inaway mismo isang senador na ikaw kaya ka binablock to dahil marami kang magiging kompetensya sa negosyo. Yun. Nagkakabutan daw po. Okay. So, yung iba naman, marami siyempre yung mga patron. So, yun lang. So, it's about economics din. Oo, tatamaan yung negosyo. Ibig sabihin, ha? Ipupush ko lang ng konti yun. Yeah, sige. Are you saying that some senators are vested interest. hesitant sa pagsuporta ng economic satsa because they might be protecting their own interests, business interests? Is that what you're saying? Yan po ang narinig namin na yan din po ang nararamdaman namin na kasi sa question na aalis kung merong nakalagay na provision, wala pong nakalagay. So bakit po yun ang reason na term extension or political? So ginagamit lang po yung reason against our countrymen, against ating mga kababayan, or against sa Kongreso para siraan po yung bill. Kanya-kanya pong spin yan na pero sa amin po is malinis ang aming hangarin. Sana do it for our country po. Kaya ho tayo naging politiko is para ho sa ating bansa, para ho sa ating flag, para sa ating minamahal. Everyday may flag raising tayo, and kung talagang dinidibdib natin ang constitution na ating sinumpaan sa ating bayan and sa ating sana gawin ho natin, and total wala ho nakalagay doon. So bakit po tayo so sana we have to rise up above our own personal interests. Sige. But sir, is there a guarantee po ba talaga that along the way, let's say, naipasa na rin po yung RB 87 or sa Senate, along the way, is it not possible, hindi po talaga ba mapipigilan ang or mali yung framing ng question ko, talaga po bang hindi maiisingit ang extension ng ang term extension before the finish line, kumbaga, sa economic kasi ang sinasabi po ni Ina Kong, sabi nga ng ilang mga analyst, yung mga ganyan. Sabi nila, pag binuksan daw ang Pandora's box, pagbukas na yan, pag nag-convene na, anything can happen, mga ganun po. Well, ang una-una po, wala akong nakasulat doon. So, wala rin doon sa Senado. Hindi naman sila papayag ang mga senador na lalagyan yon kasi ayaw nga nila dahil alam nga naman maghaharakiri sila. So, hindi na mapapas ang bill na yan. Very next to impossible po yan na mangyari. And sabihin natin na ipasok yun at na hindi nila nakita. Na posible, kasi wala ho sa bill, wala ho mismo magbabay-cam ho yan. Hindi ho talaga papasa. Wala hong and magkakaroon pa ho ng plebiscito yan. No? Pero wala, dalawang line of defense. Yung taong bayan mismo, sila ho the most democratic way. Pero hindi ho namin makita. Kasi, kumbaga hinold up sila, tinutukan sila na hindi, siyempre, babantayan po nila ng todo yan. So, parang, imposible ngayon pa lang hindi na makalusot-lusot yung economic provision. How much more yung sinasabing aalisin sila? Imposible yun nilang, talagang yung batas natin, imposible mangyari yung political change. Forever dead na yan. Nasa 37 years na na never nag-succeed ang political change. Ang only yung nag-change is the EDSA 2, EDSA 3. But for the Charter Constitution, wala pong nangyayari. Yun lang masalamot na yung Constitution natin, hindi ho ginawa para magbito ang Senado. Ginawa po yan para gumawa ng nararapat na batas. Para sa taong bayan. Tira Kong, para sa taong bayan na tayo. Huwag na sa mga politiko. Itong inakatanong ng taong bayan. Di ba kasi nagmamasid po ang buong bansa sa nangyayari po sa Senado at Kongreso
ang pinakatanong ko, ito, may tawag ako sa taong bayan, sabi nila, Kung, ano ba ang direkta at ano ba ito? Direkta at siguradong pakinabang ng economic change sa taong bayan naman. Kasi hindi namin maintindihan ng mga ordinaryong Pilipino, nagbabakbakan kayo sa sa economic provisions na yan, no? May mga bill pa kayo pinapasa. Pero ano bang direktang ugnayan o resulta niyan para sa taong bayan kay Juan de la Cruz po? Well, una-una po magkakaroon na tayong mas internationally competitive. Kung meron na tayong batas na public bidding, ito locally, ito ho is public bidding internationally, kasama ho sa abroad. Mas marami pong job opportunity na mas magandang sweldo, hindi na kailangan mag-abroad ang OFW. Dito na po sila mismo maglalagay ng mga pabrika, mga negosyo, real estate business. Mas magiging affordable po, mas magiging mura ang mga bilihin dahil mag-i-invest ho dito our price would be internationally competitive, presyo ng mga bilihin, and yung jobs naman po dadami, and tayo na ho ang mamimili, yung ating mga kababayan na ho ang mamimili kung gusto niya magkaroon ng double job sa Amerika, double job, triple job. Dahil kulang po yung trabaho. So kulang po yung workers. Mas marami yung trabaho, mas maraming kita. Nasa sa atin na po kung paano tayo magsipag and kung paano tayo kagaling ang abilidad para mas malaki po ang ating kitain. And mas maraming negosyong makikreate pag tayo po ay mas maraming investors, mas marami ang presyo natin ng kuryente double. Dapat 6 cents lang po. 6 cents lang international price. Pero pagkano na po sa atin? Almost 20 cents. Times 3. Hindi lang pala double. Times 3 po ang presyo ng ating kuryente. Yan po dahil na overpriced po talaga. Pero pag pinasok natin po yung mga international, matututo po ang ating mga power generator kung paano nila ginagawa sa ibang bansa, ang presyo nilang mura. So, matutulungan din ho naman ang ating mga oligarchs, ang ating mga negosyante, kung paano magkumita ng konti, pero volume. No? Instead na, mas maraming magkakaroon ng purchasing power, instead of nagagastos tayo ng sa 1,000 sa isang buwan na kuryente, magiging 300 pesos na lang ho yan. Pero, mas marami, bibilhin na ngayon yung masisave nila, bibilhin na nila ng ibang pagkain. So, matutuwa ho ang ekonomiya natin. Mas magiging vibrant po ang economy natin. Mas ang ating mga OFW hindi na kailangan mag-abroad. And yung ating mga nagreklamo mababang sahod na dapat magdagdag ng 100, 200, 300, mangyayari po yan dahil kung ayaw mo dito ka sa kabilang kumpanya. May competition na. Opo, may competition na. Kasi matagal na ho natin pinagbigyan na rin ang ating mga negosyante na maproteksyonan sila, na umasenso sila. And in fact, sila po ngayon nag-i-invest na sa abroad, sa Vietnam, sa Malaysia, lahat na merong investment. Lilalabas na nga ang pera ng ating mga oligarch dahil hindi na magkasya sa Pilipinas. Bakit naman yung mga foreign investors, hindi ho natin i-allow dito na samantalang opo. So sana i-reciprocal tayo na lang ho ang naiiwan sa buong mundo na may restrictive provision. Very restrictive po ang ating ekonomiya. Ito, all these benefits that you're talking about, how soon will those happen? Yan. Oh, of course, hindi yan overnight, no? Michael, no? Kaya nga the earlier we pass it takes time. Any business, meron yung tinatawag na una-una, ano ba yan? Warm up. Project study, mga ganyan. Hindi, basta kasi batas pa lang yan. After the batas, magkakaroon tayong IRR. Number 3, yung ating mga kababayan, kailangan i-retrain natin. Kung ano, may yung TESDA, very important yan. Yung skills development. Yan, kasi para maging competitive din. Yes, para maging competitive. So, babaguhin natin ho ang mindset ng ating mga kababayan na
di kesyo, di ka na nasa abroad, OFW, nasa Pilipinas ka na, mag-iiba na ulit ang mindset mo na banjing-banjing. Babalik na si Ina rito. Oo. Opo, Hindi alam ni Kong, andito ako sa Canada. Nasa Canada kasi si Ina. Sorry. It's okay. Tingnan mo, no? Pag nasa abroad, gusto niya 2-3 trabaho. Pag nandito dapat ganun din, di ba? Na isipin natin na, at saka kailangan ng mindset kung para kang owner na rin ng kumpanya na pag ito ang kumpanya asensado, masaya sa'yo, ipopromote ka, tataasan ang sweldo mo. So matutuwa ang mga owners ng kumpanya. And alam nila ang Pilipino pagdating sa abroad, the best worker are Filipino. Naman. Opo. So sana ganun din ipakita natin pag dating nila dito kasi usual na reklamo, Vietnam daw is more prepared than us. Mas yung productivity double, triple. And sa tingin ko, kaya naman natin makipag-compete. Kasi ang Pilipino, pag talagang gustong umasenso, tumatrabaho naman ang mundo. Opo. Ako, ang dikit question ko doon, yung kay Ina mismo, is yung, siyempre bago po kayo nagpapanukalang batas, may pag-aaral po dyan, di po ba? Ang ibig sabihin po ba, ito po ay masusi yung pinag-aralan, ito yung binabanggit yung mga investors, may nakaumang na ba? May nakaabang na ba? Ito rin ba yung sinasabi nila sa inyo na ayaw namin makipag-business sa inyo dahil yung batas nyo may balakid, parang gano'n. At kung nakaabang na po yung mga trabaho, may pag-aaral po ba, Kong, na this will generate 100,000, 200,000, 300,000, 1 million jobs, parang ganyan. May pag-aaral na po ba step by step, yung binabanggit po ni Ina, no? Siyempre gradual po ito. May pag-aaral na sigurado na pag binuksan po natin ang ating ekonomiya, makikinabang ang taong bayan at ang ating bansa. May ganun po ba, Kong? You can say to us. Opo. Sa, kinuha po natin ang Ateneo, ang UP, lahat na university. In fact, kahapon, nag-graduate na po sila yung lahat na economists, the doctor of economics sa UP, lahat pong economist tayo, kung nalang po mag-name, baka may makalimutan ako. Sila po mismo ang nag-submit sa atin na ang laking bagay. And in fact, during the hearings po, ginawa namin dyan, parang budget hearing hanggang alas 11 ng gabi, kinuha na natin yung pros and cons yung ating mga professor. And doon lumalabas na talagang majority, even isang OFW na matagal niya nang inahangad na sinasabi niya na sana kung atin ang open ang ating ekonomiya, walang restrictive provision, matagal na pong walang OFW. Kaya may OFW dahil kulang po ang trabaho na maganda, ang presyo na tamang sweldo. So, maano po. And doon po sa sinabi niyo, meron na bang nakaabang? Meron na bang Nako, hindi lang nakaabang, marami na hong nawala. 10 years, 20 years ago. Naghihintay na kasi. Opo, kasi pag nalalaman nila na kailangan na may 60-40, 40% lang sila, umaatraso. Marami yung US company, maraming international company na nawala ho sa ating bansa pagdating sa telecommunication, pagdating sa power. Yan pa naman po yung mga basic na services na kailangan natin na mabago na para naman malaking factor ang electricity sa industrialization ng isang bansa. Kaya wala ho tayong industrialization na matib dahil masyadong mahal. Sinasabi ko, nasa 20 cents ho ang presyohan natin ng kuryente. In fact, nung 2 years ago, nung kataasan ng coal, umabot pa ho ng 30 cents. 6 cents lang ho sa labas. Yan. So, talaga pong may problema po ang ating power sector and yan ho ang matagal na natin gustong ma-solve pero hindi ho na solve pa ng ating bansa. And with this opening up of the economy, we expect na mas magiging more vibrant and matututo rin ho ang ating mga power generation na mag-compete sa ganong presyo. Kasi sa 6 cents, may kita na ho sila yung ating mga power generators sa ibang bansa. Dito lang po sa atin ang parang laging kulang ang kita.
Tapos meron pang may nabubukulan pa sa mga kita na yan. Kasi yung 60-40 ko, sa pagkakaalam ko, kunyari 60 ka ha, Pilipino, pero hindi talaga siya. May mga ganun po ba? Tapos siyempre yung mga lagay-lagay. Ang hirap kong ito po ba malinaw yung binabanggit nyo? Kasi yung binanggit mo sa kanya, magandang punto po yun, na may mga scholars po tayo, may mga dalubhasa po tayo, mga ekonomista, na pinag-aralan po ito. Hindi po ba may kakulangan din sa komunikasyon kung na dapat ipaalam na sa taong bayan na syempre, hindi lang ito politika, merong economic ito, kaya nga economic pressures, no? Hindi ba kailangan yung ating mga ekonomista ang magpaliwanag sa ating taong bayan? Hindi ba kailangan itong mga scholar na itong binabanggit nyo ang magsalita para matanggal yung alinlangan kung sakasakaling maisabatas nga itong economic provisions po, Congressman? Yes, actually, kaya nga ho nung pagpupa lang namin noong 2022, isa sa mga unang kinuha namin silang resource person, yung mga sinasabi natin yung mga professor ekonomista. But pagdating ho ngayon magsalita sa TV, siyempre kailangan ma-invite. Yung iba naman no na natatakot dahil sinisiraan po kasi yung economic vision. So yung iba natatakot na mabash. Yung iba naman talagang malakas ang loob, willing magpa-interview, no? So sana ma-invite nyo sila, Michael, kasi nakakaya naman ko minsan na kami pang mag-schedule kasi baka sabihin naman is parang people's initiative yan, sinasabi pa na and talaga namang kailangan ng isang congressman na tumulong sa kanyang mga constituent. Imposible ng signature people's initiative na hindi pag lumapit sa yung mga kasi yung constituent na magpatulong, alam nga naman hindi mo tulungan. As the most democratic way talaga for a charter change is to let the people decide, hindi yung dahil sa 24 lang na senador. So sana ibigay natin sa taong bayan ang decision kung sa tingin natin na talagang may problema, then kanya-kanyang pagpaliwanag. And nakikita naman ho natin sa hearing, even sa Senate, na yung tao is, yung mga ini-invite nilang guests, and sa amin sa Kongreso, is kailangan ho ng positive change. And ganun na rin ho sa survey lumalabas, na dati, previously, on the last 10 or 20 years, 30% lang ang may gusto. And ngayon, umaabot na ho ng 51 to 60% ang so nadoble na ho ang awareness and acceptability, and pag i-factor in mo pa yung neutrality, aabot ho ng 70% na. So kitang-kita na ho, ramdam na ho natin, and konting kagandahan nito habang tumatagal, napapaliwanag ho talaga ng todo habang mainit po ang balita. Yan. Naku, naalala ko lang bigla, no? Kasama rin dun sa top isang kasama rin doon sa SMNI rally, pinag-uusapan nila yung economic charter change, di po ba? Do you see that as a threat, Kung? Yung gathering na yun, do you sense that it's supported by a large enough group that may, may cause problems dito sa economic chacha? Well, hindi po. Sa ngayon, nakikita naman po natin lahat naka-uniforme. Lahat the same t-shirt. Tinatry ho, as of now po, tinatry nila na pero ilang beses na ho na nangyari, wala naman nung dumating. I think tinitinan nila na yung yung popularity ng nakarang administration na umaabot sa 81%. Hindi naman ho nako-convert sa rally, sa people. Wala hong kasi nakikita ho ng ating taong bayan na it's protecting may kaso na may di ba na child molester against women. So medyo hindi ho maganda na idadaan doon na para to save person na we are ruled by laws. So have to tanggapin natin ho yung kung ano yung in order, di ba? Sa Senado po meron na hong warrant of arrest. Kahapon.
Pero nauna po kayo sa Kongreso. Meron na kayong... sa Kongreso, on the way na rin there. Oo. Na hindi na lang muna kami kasi mas prioridad po itong RB87. So, nag-order na ho si Senator Migs and sa hopefully mabigyan na rin ho ng justice ang ating pero kasi mga bata ho ang nagrereklamo na biktima. Kawawa naman ho. So, medyo ironic lang ho talaga at na the leaders that should be protecting dapat talaga gampanan ho natin whether it's a friend or an ally. Kailangan ho talaga is mabait sa pamilya nyo, mga ganyan. Yeah. Sorry po. Ako, isang tanong na lang ako bago tayo dun sa cancer hospital sa isa yun sa mga sinusuportang projects ni Kong Zaldi. Magandang balita yan. Bati na ba talaga kayo ang Congress and Senate kung following that whole People's Initiative issue? Ano na bang estado ng inyong relasyon with your colleagues at the Senate? Well, we're trying na maayos na kasi hindi ho maganda, sinisweldan ho kami ng ating bayan, hindi ho maganda na nag-aaway. Sana mawala na yung insecurity. We assure them, the speaker, nagkita naman sila ni SP sa Europe. And ang sabi namin, speaker, maganda ang naging resulta and kailangan siguro dalas-dalasan ang pag-uusap and ma-resolve kagad. And maging sincere lang sa kung ano yung worry, tulungan na lang. Ang napag-usapan is magtutulungan na lang kung alin yung problema and kung anong pwede may tutulong namin sa Kongreso and sa Senado. And yun lang, medyo may nagpapakalat lang talaga sa Senate about the political na mawawala daw. Doon lang karoon ng insecurity pagdating sa PI kasi kaya lang naman dumating sa PI dahil yung con-us and con-con, hindi ho pumapas, hindi ho, laging ini-stab sa pagdating sa Senate. Lagi ho, hanggang doon, for the last 37 years. So there's only 3 provision under our Constitution, con-us, con-con, and People's Initiative. So lahat ho yan, trinay ho natin, and, pati yung PI, dahil hindi nadadaan sa Senado, and para sa taong bayan naman yan, nakalagay ho dyan na if hindi kaya, if hindi umubra, dito kaya sa PI and may perong plebisito and nasa taong bayan no ang final decision. Ganon din ho dito sa RB87, magkakaroon din pa rin ng plebisito and hindi naman ho ibig sabihin na pag pumasa na sa Senado at Kongreso, tapos na yan. Kurada na. Yes. Then let the people speak. Kung para sa taong bayan yan, then matatalino ho ang dating mamamayan. Kaya kanina maliitin. wag natin maliitin. Sinasabi ni BB. Kaya nakailang rally na Ang balita ko, 1 week na yan. Di ba? Every day. So, gusto talaga nila habang wala, they try to gather manpower. Pero, hindi ho pinapansin ng ating mga taong bayan kasi, medyo, kaya election lang and the people voted 81%. Diba? Respetuhin naman ho natin ang botong 81% and let the administration first sana do its job. Bigyan natin pagkakataon. Wag ho tayong magmadali. Let's wait for the 2028 election. Sabi nga ni Ina, kung may sigaret pa kung mga katulad yung kakausapin ko, napakamalumanay yung magsalita. May ganun po ba? Kasi sa mga rally, di ba, ang todo ako, parang nagugulantang ako sa mga paratang Pero, lalagpas ako dyan, kasi binanggit nyo na itong importante, plebiscito. Nag-guest po namin last week lang, itong ating Director for Comelec, kasi hindi mo ba si Chairman. Pero ang sabi ni Director Rex Laujanco, ang sabi niya, kung itutuloy ang plebisito, handa sila. Pero sabi nila, nakikiusap sila, sana hanggang October lang. Kasi ang dami pa pong preparasyon sa 2025, sa 2028, parang gano'n. So sa tingin nyo, Kong, October, timeline nila para magkaroon ng plebisito, kailangan mapirmahan na yung bill na yan ng Senado at Kongreso para maisama yung plebisito. Kasi isang component po yan na pagkatapos nyo, plebisito pa, parang gano'n. So, aabot ba, Kong, tingin mo? Nasa Senado po yan hindi ko namin Pero sa pag magkaroon ng maganda pong
communication and mapaliwanag po namin ng maigi sa Senado na ito talaga po and maging statesman ho ang ating mga senador na para sa taong bayan. Total, kung meron ka na 100 billion, meron ka na 1 trillion, hindi mo naman siguro kailangan pabutin pa yun against our countrymen kung para sa pang sariling interes. Sana we sacrifice na ho. Total, hindi na ho nadadala natin yan sa langit. So, yung ibang sana mag-desisyon na gawin na ho natin para sa ating taong bayan. We explain and we salute yung nangyayari po sa leadership ngayon at mukhang pinupush na ho ng ating Senate President. Kasi may naririnig na ho kami na umaabot na ho sa sagutan sa Senate. So, na sana po naniniwala ho kami konting push na lang ng ating leadership sa Senate at sana para sa bayan, para sa ating mamamayan. Kasi kita ho naman ho natin na nasa dulo na tayo. So wala hong way kundi mag-innovate ho tayo. Let's try. Kung mali, ibalik ulit natin. For 37 years ho natin pinalitan yung Constitution, mas lalo tayong bumagsak. So ipalitan naman ho ulit natin. Anytime, gano'n naman ho sa ibang bansa, flexibility. Very important po. Kailangan pong innovation. Sa negosyo po, kailangan mag-innovate tayo para lang ho to improve and increase our revenue. Sumabay po tayo sa modern times at sa takbo po ng panahon. Sige, Ina, doon ka na sa text topic. Oo nga, okay. Iba naman to, Kong. Isa sa mga sinusuportahan niyo po ay yung pagtatayo ng isang cancer, specialty hospital. Yan, in Quezon City. Kailan niyo ba tinitingnang maging operational po yun? Well, sa 2027, yan po yung Philippine Cancer Center. There. Almost apat tong hospital yan na ating tinatayo na legacy hospital. It's in the Philippine Children's Hospital, Philippine Lung Center, then yan pong Cancer Center, then Philippine General Hospital, and naglalagay po tayo sa iba-ibang part ng ating bansa kasi yan ho ang legacy ng nakaraang administrasyon ng Pangulong Marcos na Sr. And kung makikita nyo po yung ating hospital sa ngayon, medyo dilapidated na and punong-puno na ho. Pag umpisa pa lang, ngayong umaga pa lang. Naghang yata siya ko. Naghang. Ayun. Sige, hintayin natin si Ko. Ang daming commenters, Ina, pansinin mo, tingnan mo. Hello, Lindon. Ito. Sige, later we'll read sige, habang wala si Kong. Anton Mendoza, Natalie Tolentino, Anda Silva, Cheska Gernale. Hello, guys. Dante Salcedo, Kurt De Leon, Jody Villegas, mga supporters ni Kong Zaldi. Ayan, Arnold Castaneda. Hello, guys. Maraming salamat. Ayan, Kong Zaldi is back. Okay, go ahead, sir. Yes, sorry. So yun, yung sinasabi ko kanina, ito po is legacy na gustong ipagpatuloy ng ating Pangulong BBM and ating Speaker. Ano mismo po, bilin ho sa atin ni Speaker being the Chairman of Appropriation na ang bilin sa kanya ng ating Pangulo ipagpatuloy and improve yung legacy ng kanyang tatay. Kasi yung ating mga hospital, punong-puno na, wala na mga rooms na nakapasyalo kayo sa PGH, Heart Center, Lung Center, Kidney Center. Nasa lobby na ho ang mga kama. No? Lalo na nagka-pandemic. Lalo na, mas grabe po. Even ngayon, parang ang pandemic pa rin, may kausap po kami sa Philippine Children's Hospital na lumapit na isang tatay. Sabi niya, natutulog siya sa parking area na ng hospital. Kasi sabi niya, kung uuwi pa kami, mas lalong hinahanap daw siya ng anak niya for every 1 hour, hahanapin. So, ito pong ginagawa nating hospital, may kasama na ho itong halfway house na titirahan ho nila para may dormitory na hindi na sila kailangan umuwi, makakasave pa sa pamasahe. Siyempre, kung cancer yan or dying moments ng yung kamag-anak, you want to be there up to the last minute
ng kanyang last minute na buhay. So ito po, pati doktor, nurses, lalagyan ho natin ng dormitory. It's a 20-story building na kumpleto ho ng pasilidad. Same with Singapore. Mas matindi po itong cancer center building natin sa St. Luke's. Mas high-tech po, kumpleto pong mga makinarya, no? Kumpleto po siya na yung MRI na LINAC, cancer So yan po ay instead of 20 times kang punta sa radio chemotherapy, ito po is 5 times lang and precise, no? So mas ang cancer po magiging madali para sa isang pasyente. Number 2 po, 3 legasiya po yan na tinututukan na para sa ating mamamayan is legacy on food security, legacy on housing. So yung legacy on food security po, para ho ma-attain yung ating inaasam na we have sufficient supply na bigas and up to the point maging exporter po tayo dyan para ho ma-attain yung ating inaasam na 20 pesos per kilo. Kaya po yan. No? Kaya pa. Oo. Kaya hindi po yan. Tapos na yung usapin na yan. Oo. Kaya po yan i-attain na kasi ang Vietnam ho mismo, pag bumili ho tayo, doon is yun ang presyo. Kaya lang naman tumataas dito hanggang 40 pesos dahil po sa taxes and sa logistics. So kung kaya po nila mag-produce ng ganong amount, kayang-kaya rin ho natin. And we have computed that and kinausap po natin yung mga rice technician, ng Department of Agriculture. Kayang-kaya po naman yan. Pero it just will take time, no? Ang projection no namin is in 3 years we will be sufficient in rice and before the President steps down, makakapag-export na ho tayo ng bigas. Sana po, yan ho ang ating panalangin and with all of that. So, that's food security. Pagdating naman ho sa pabahay, 2,500 pesos lang a month instead of dito sa mga private developers, 15,000 a month sa mga condo unit. 2,500 lang ho kasi subsidiyan na ho ng government ang interest. So, malaki pong bagay yon na makakapagbigay katulad po ng ginawa ng ating noong tatay ho ng ni President PBBM, the old senior. Opo. Ako, iratatat kita tungkol dito sa cancer center, Kong. Sunod-sunod ng mga tanong to. Una, siyempre magtatanong ako, may cancer ako, kapitbahay ko, kamag-anak ko. Una, ano ba to? Magkano ba yan? Baka mahal. Baka parang St. Luke's. Sabi mo kasi St. Luke's Mala St. Luke's Pag ko, para na So, ano to? May subsidiya po ba ang gobyerno rito? Libre ba ito? At isa lang po ba ito? Kung hindi ba ito sa ibang bansa? Kasi kung dito lang sa Metro Manila, pabiyahin na naman sila. Yun po yung mga tanong ng ating mga kababayan may cancer. Ano po bang plano dyan? Well, maglalagay ho tayo sa Luzon, Visayas, Mindanao. Meron din. Okay. Meron din po sa Southern Luzon, ongoing na rin po ang construction. Sa Visayas, sa Iloilo, na rin po, nag-umpisa na rin po. Sa ano po yan? Gagawin ho natin yan strategic. Simultaneous ba? Simultaneous and nagdadagdag pa ho tayo kung saan yung mga areas na needed. Malaki po ang ating ina-allocate diyan na mga pondo para ho maging and yung tanong niyo po, Mike, na about the cost, no? Yan. Hindi po tayo kailangan mag-alala. Napakaganda po sa naglalagay ho tayo ng pondo sa bawat hospital and meron ho tayong MAIP na medical assistance na linalagay na guarantee letters na tinatawag para kung may mga babayaran ng ating mga indigent patient na bibigyan ho sila ng libre na pagamot. Sarap pakinggan yan, libre. Opo, libre po. In fact, even the private hospital nag-allowed ho na bigyan ng guarantee letters. Kasi may cancer ka na, gagastos ka pa. So maganda yan, libre. Yes. Opo. So, yun ho ang kagandahan ngayon at kahit na mababa lang po ang ating kita, pinoprovide naman po ng national government ang libreng hospitalization
And meron pang PhilHealth. Aside from nagbibigay na po ang Department of Health ng medical assistance, meron pa pong PhilHealth na nakalaan na almost 600 million pesos para gastuhin para sa kinausap po ulit namin kahapon last week ang PhilHealth na sagutin yung mammogram, yung lahat na pati dialysis, around up to 50%. Kahapon nakikiusap naman kami baka pwedeng yung dialysis kahit 100% na. Total, para naman sa tao. Ako, oo. So, yan ang po maganda. yan sa PhilHealth. Kung meron po natira, papasok na po dyan ang medical assistance, which is, yun na po yung mga guarantee letters. Pag kulang pa rin po yung medical assistance plus PhilHealth, papasok naman po ang PCSO, DSWD. Meron po tayong mga, dyan na po mismo sa mga hospital, naglalagay na po tayo ng mga funds para hindi na rin po sila kailangan maghanap pa, mag-iikot pa. Para lang, so, ito po, wala ko tayong kailangan ipag-alala. This year sa medical assistance, almost 21 billion po ang linagay natin. Then sa PhilHealth, meron ho silang 600 billion. Yung DSWD ho, almost 60 billion po ang linagay natin. Almost 600 billion po ang nailagay namin sa Kongreso na social services pagdating sa medical, pagdating sa financial assistance, the highest in the history po ng budget ng ating bansa na social services na pondo na nailagay. I-combine ho natin lahat yung 4Ps, yung rice assistance, lahat po yan. Nawala. Hindi, nandiyan po, sige po. Si Ina lang ang nawala. Okay, sorry. So, sorry. Yan. So, ito po, very historic po ang ating budget this year. Napakalaki pong social services. Kaya po namin to linakihan ng todo dahil po sa sinabi nga ni BP at tupagin natin yung mga pagtaas ng mga presyo, pagtaas ng mga So, yan po ang unang ginawa natin sa ating budget. Kung di po times 2 ang social services, almost 600 billion. Meron po tayong tinatawag na AKAP. Yan po yung Kapos ang Kita program. Yung naglagay ho kami diyan ng 27 billion dito sa program sa JA. Nagmeron pa hong 31 billion sa unprogram. So that's around 60 billion. First time ho yan mangyayari na yung financial assistance ibibigay doon sa minimum wage or doon sa lower middle class income na 23,000 pesos and below. Bibigyan po ng 5,000 pesos. Yung mga scale 1, nagtatrabaho sa McDonald's, yung Grab driver, yung mga na dahil sa pagtaas ng ating mga bilihin, bigas, everything, bibigyan ho natin ng financial assistance. Then, meron din ng rice subsidy. Napakadami hong social services ng ating bansa, napakayaman ho ng ating bansa na directly i-inject ho to sa ating mga mamamayan na nasa CDE market or DE market or yung 70% ng ating population, mabigyan ho ng assistance. Hindi lang ho 4Ps ang inaatubang, kung hindi, pati yung mga lower middle class. Ako, pag yan ang pinag-usapan talaga kasi allotment sikong talagang bihasa no. Pero kung bago tayo mag-end na lang, no. Last question ko. Binanggit mo na kasi mga yan, ang sarap pakinggan, pero bilyon-bilyon no. So ang dami, ang laki. Sabi mo nga, first time sa history na kasaysayan natin na ganito kalaking allotment. Ang tanong ng taong bayan dito, Kong, siyempre, may binanggit ka PhilHealth, siyempre hindi naman sila ligtas sa anomalya. May binanggit ka kanina, Info Security, DA, 130 plus empleyado nila ngayon ang nasuspend. Paano po ang corruption dito? Sino po magmamatsyag niyan? Ano po ba yung mga ginawa niyong, kahit may clean up po, ano po yung assurance na ito pong budget, pondo, mga mamamayan ay talaga mapupunta dyan sa mga binanggit niya po? Well, una-una, meron doon tayong commission on audit. May COA ho tayo. Mayroong ombudsman. Katulad nga ho ng ombudsman, sa sobrang bilis ho, mag-suspend kahit yung mga patay na at saka nag-retire na, nasuspend. Nasuspend kasi hindi na ho na-validate. Sa galit ho ng ating ombudsman, dahil sa binenta ng 25 pesos daw yung bigas, hindi ko masyado kabisado pero yun ho yun
pagbigay sa kanya ng list ng Department of Agriculture, binigyan kaagad ng order ni Ombudsman Martires, and I salute the Ombudsman for making a fast decision kasi kailangan mo ma-feel ng dapat ganoon talaga. Na pakita kaagad na then saka na yung paliwanag. So, syempre, yung iba masama loob dahil wala na nga, nasira pa yung pangalan, no? So, kailangan, kasi pag medyo matagal, doon na-encourage yung Justice denied gaya po kahapon, last year, nung riniklamo ko rin yung sinabi sa hospital. Kasi nung pag-upo ko chairman ng appropriation, doon sa Bicol, meron akong napansin na isang construction doon ng hospital na kumulekta ng 80% pero 20% lang yung accomplishment. So, daming ganyan ko. Advance ang kinolekta, hindi na tinatrabaho. So, I write the COA, chairman ng COA, na fraud audit. So, lumabas na yung decision nung January. Talagang napakita na kumolekta ng almost 138 billion pesos na sobra. So, susugatan ko naman si Ombudsman kung pwede ma-filean na rin ng necessary charges. Yan kailangan talaga. Kami actually, trabaho namin, taga-appropriate lang. But since nakikita namin sa kanya-kanyang bantay na lang sa bakuran. Yan talaga. Kailangan natin tulong ng taong bayan, Kong, no? Kung meron kayo anomalya, yan, sabihin nyo, huwag kayo manahimik dahil hindi po dapat nagiging parang normal lang sa atin ang korupsyon. Hindi po, no? Dapat talaga tayo ay makisama sa laban sa korupsyon din, Kong. Kong, alas 8:59, 1 minuto. Hindi ka rin makakaligtas sa aming ratatat. Ipaliwanag mo na kay Kong ang ating ratatat. Nakita mo naman dun sa aming intro kong ratatat is ratsyadang tanong, tapatan, and tarantahan. At tarantahan. So mabilis ang tanungan at sagutan lang siya. It's light fun before we say happy na lang to. Okay? At magsisimula po tayo, Kong, dahil millennial ang skin mo Nakita ko parang kapag tinanong ka namin ng handa na ba you, kapag sumagot ka ng handa na me, doon na tayo mag-start. Okay, talangin natin. Congressman Saldi Ko. Handa na ba you? Handa na ba you? Handa na. Yan. Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at taran-tahan. Okay, the first segment is Pili Nuts. Pipili lang po kayo, Kong, ng isa sa mga sasabihin ko. Okay? Una, Pili Nuts, tumahimik, magsalita o sumigaw? Yan, pili. Tumahimik. Tumahimik. Okay, cha-cha o tango? Cha-cha. Voting separate or voting as one? Yan. Separate. Okay, secession or reconciliation? Reconciliation. Yan. Okay, extension or redemption? Redemption. Okay, divorce or annulment? Nako, hot issue rin to sa house. Okay. Divorce. Yan, okay yan. Huli po, sa Pili Nuts, unity, equity, or civility? Yan, ano ba ang dapat? Ano yan? Can you repeat? Sorry. Unity, yan, nasa screen mo. equity, or civility? Unity. Yan, okay. Go, Michael. Ako naman, Kong, ha. Ito, baka hindi mo pa nababanggit sa tanang buhay mo to. Charot o true-lalo ang isasagot mo. Ang ibig sabihin ng charot, hindi totoo. Okay? Ang true-lalo, totoo. Okay, Kong? Getching? True-lalo. Okay. Unang tanong, charot ba o true-lalo, Kong? Kung meron ka kaibigan o nakatulong sa kampanya o mabait sa iyong pamilya, iiwas mo ba siya na humarap sa kamera? Ano yung false? Charot, hindi totoo, true-lalo totoo. Hindi totoo. Paulit nga ulit. Sorry. Charot. Charot o hindi? Charot o true-lalo? Yan. Anong sagot mo? Anong tanong ulit? Sorry. Ang tanong, Nako, naghangi si Michael. sa iyong pamilya, iiwas mo ba na humarap siya sa kamera? Iiwas. Iiwas. Paano ba yan? Iiwas mo ba siya? Kung hindi, naputol ka, Michael, kanina. Naputol ako.
Kung meron Sige, ikaw. kang kaibigan o nakatulong sa kampanya o mabait sa iyong pamilya, iiwas mo ba siya humarap sa camera? Sa camera? Hindi. Dapat ipagpaliwanag siya. Yan. Yan. So, ang sagot mo dyan, Kong, ay charot. Sige, sabihin mo na. Yan. Okay. Sinatanggal ang pagka-virgin mo. Unang banggit mo yan ng charot. Okay. Ikalawang tanong, charot ba o trulalo? Kapag kinwestiyon ka sa mga pagdinig, tinanong ka saan napunta ang budget ng ahensya, maituturing mo ba ito na black propaganda? Okay, ulitin natin. Kapag basahin mo dyan, Kong. Kapag kinwestiyon ka sa mga pagdinig, tinanong ka kung saan napunta ang budget ng ahensya, maituturing mo ba ito, Kong, na black propaganda? Hindi. Just tell the truth. Ang instruction sa amin ni Speaker is do the right thing. Yan. So, ang sagot ay? Charot. Charot pa rin. Yeah. Ulit ilabas mo, Mike. Charot o trulalo ang sasagot mo, ha? Okay. Ikatlong tanong, charot ba o trulalo? Maituturing mo ba, ito na, kasalanan at paglabag sa soberanya ang pahayag ng China, hindi natin napag-usapan to, na may usapan sila ni dating Pangulo kaugnay sa pagkumpuni ng BRP Sierra Madre. Paglabag ba ito sa soberanya at kasalanan? Charot o trulalo? Yes. I think that paglabag. Yes. Yan. So, trulalo yan. Trulalo. Yan! Hindi ka na virgin, ha? Nabanggit mo na ang charot o trulalo. Last question. Charot o trulalo? Ikaw nang bahala dito, Kong, ha? Charot o trulalo ang sasabihin mo, ha? Lumalabis na ba ang banat sa Pangulo ng dating Pangulo at tingin mo, kailangan na niya labanan at tumindig sa mga patutsada? Charot o trulalo? Mahirap yan na. Politika. I think trulalo. Yeah! Trulalo! Nabanggit mo rin. Thank you! Huwag ka manalis. Thank you! Ratata! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan. Yan. Kung binyagan ka na. Okay, thank you so Maganda much. yun, ha? Maganda yung tatlo yan. Oo nga, thank you so much, Congressman Zaldico, ang chairman ng House Appropriations Committee. Thank Very you so much enlightening, Kong, to have you, no? Magandang yung mga paliwanag. Sana sa susunod, you accede also. Muli ka kami naming maimbitahan, ha, sa mga ganitong usapin. Ano pong gusto niyong ipasabi sa Senado? Dahil naghihintay po ng mga perma. Ano pong mensahe niyo sa Senado na lang, Kong? Well, sana magkasundo-sundo na po tayo. So, kasundo-sundo ng mga senador sa let's do it for our country. Tulungan ho natin ang ating Pangulo, tulungan ho natin ang ating bansa na ma-deliver ang kanyang trabaho para sa taong bayan. Yan, okay. Thank you so much, sir. Thank you, Michael. Thank you, Ina. Okay. Thank you po. Yan. Yan po si Kong. Ako, Bicol Party List Representative. Ang lumanay. Malumanay si Kong kausap. Okay, let's go to our kuda. Nabasahin mo na itong mga itong natin. Ang dami nyo, guys, ha. Salamat sa suporta. Siguro, ayan, si Kaiso, meron tayong mga bago. Meron tayong mga bago dito, Ina. Pero ikaw muna magbasa. Ito din, binabalikan. Ikaw na. Ikaw mamili kasi Louis Manalo, Maria Irene Cruz, Anton Mendoza, Jasmine Nicole Fernandez, Jana Villarin, Mary Jane Gonzalez, Jasmine Nicole Fernandez, Cardong Kayod. Yan, okay. Cheska Hernale, siguro ang kanyang pronunciation. Hello, guys! Napansin ko, ang daming nagbibisaya at nagbibicol dito kasi ako, Bicolano yung aking mga lord at lola, pero hindi na ako marunong magbicol. Padayon, Rajud, mid, pagsuporta nimo. Mga ganong mga na kayo, hindi kami marunong magbisaya ni Mike. Sorry po. Pero mukhang maganda naman ang sinasabi niyo. Baka hindi ako siguro hindi ako napag. Nakaka-proud talaga si Congressman Saldi. Napapanahon para sa palit ng bagong konstitusyon. Maraming salamat. At sana hindi makurakot. Mga ganyan talaga. Shoutout naman po, Idol Kong. Sa di salita. Ayan, for your great service. Okay, sa lahat. Okay, anyways. Sige, ito ang last na namin pero baka meron pa kami sa Friday, di ba, Ina? Baka hindi, meron ano ba? Gusto mo ba po? Okay daw siya eh.
Okay, sige. Sige, banggitin mo na. Okay, we have 8 o'clock ulit po on Friday. 8 o'clock. Kasi nga may show siya ng 9. Right. Remember, 8 o'clock, it is with former Chief Presidential Legal Counsel, Salvador Panelo. Iyan. Kasi narinig niyo ba siya nung sa liwasan, no? Sabi niya, basta ang dami niyang binanggit doon sa, tatanungin natin si spokes at political advisor Sal Panelo tungkol dyan. Ang ating kuda ngayong umaga ay... Ito, funny lang po ito, no? Funny lang. Lahat tayo, baka meron din kayo. Lahat tayo may kilalang alaskador, pero numero 1 na pikon. Yan, okay. Daming May kilala ka ba? nakakainis. May kilala ka ba? May kilala ka ba, Ina? Ikaw meron ba? Ano? Ikaw, may kilala ka bang ganyan? Alaskador? Ako ba pinapahinggan mo? Hindi! Ba't guilty ka? Hindi ako guilty. Hindi na pinapahinggan siya. We will see you guys. We will see you guys on Friday, 8 a.m. Alright. Ako ba si Ina Andolong? Pikot! Love! Michael Mahadin! Bye! Bye! Handa na ba you? Handa na mi. Ano? Handa na mi? Handa na mi. BBM or Pacman? Epal o bida-bida na miyembro ng gabinete. Kung may susuportahan o i-endorso man si Pangulong Duterte sa pagkapangulo, anong letra kaya ang meron sa kanyang pangalan? Oh. Cellphone. Face mask. Alcohol. May one and only. Yan! Ang aking mga kaibigan ngayon, mga millennial. Maraming mga nega, gusto ko ipa-deport sa ibang planeta. Day after day, I must face a world of strangers. Ang bandila ng Pilipinas sabay-sabay taas. It will take a strong man. Alright! Pwede bang tumayo para ipakita kung anong suot mong pang-ibaba? Ang basketball. Pakita mo, dadamayan kita kasi naka-shorts na yun. I was expecting harder questions like love life. O, Ina and Michael, ito pinakakatakutan ko na programa niya. Diba, it's always nice to see yung lighter side ng mga ini-interview natin. It's been a wonderful experience tong pag-guest ko sa inyong show. Ngayon lang ako nakaranas ng ganito. Maraming salamat, lalo na sa Ratata. Ratata! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.